Mm. Mm. Ilawan ninyo. Mm. Yan. Shell siya pero alimango, no? Hindi man. Hala, naglipad yun. Ayan na. Ako. Naglipad nga na. Mm-mm. Kinagat si Nishi sa awangay. Katakot niya, ha? Tara, ang sug. Ano pa yun? Kita Ayan mo. yung ano niya. Shit. Panting-anting mo Guys, din. ulo ay alimango. Tapong bahay niya. Muni. Mm-mm. Limang piran pa. Mm-mm. Gusto. Ayan guys, Ano pa comment down below kayo kung ano yung ano na to, kung ano tong hayop na to. Nakuha lang. Gumapang galing sa yan. Siya, pero yung laman niya alimango, no? Ayun Hello, lang, parang dadali ko. kakaibang hayop siya. Lupa, tantil. May kisi ka sa Ayo, baga nga na. balinam, duwang agatali po. Biratya na siya ngayon ni Lolo do. Ano kaya yan? Ano? Di namin guys alam kung anong tawag dito sa ano na to. Alimango siya pero ano, parang alimango may shell siya. Yan kayo guys kung alam nyo to. Kakaiba siya. Ngayon lang kami nakakita ng ganito. Sapa. Siguro. Siguro galing sa sapa.